What's up guys? This is Poy. Welcome back sa channel. So kailan lang guys nirelease nila dito sa Pilipinas yung Redmi Note 10. At una na natin na-review yung Redmi Note 10 Pro na nagbigay naman sa atin ng malupit na performance, display, at camera. So kung interesado kang panoorin yan, eto, check mo dito. Pero syempre tapusin mo muna tong video na to bago mo panoorin to. Alam ko maraming excited sa phone na to, kaya pag-usapan na natin tong Redmi Note 10. Huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! And here's it guys, the Redmi Note 10. Solid. Again, nagustuhan ko na naman yung simplicity ng design nitong Redmi Note 10. And by the way, meron tayong dalawang variant na lumabas dito sa Pilipinas. Yung 464 at 6128. Ang price naman guys ng 464 is 8,490 pesos. While yung 6128 variant naman is 9,990 pesos. Pag-uusapan natin ngayon kung sulit ba yung 8,000 pesos na budget dito sa Redmi Note 10. Alright, pag-usapan na natin yung design at build quality nitong Redmi Note 10. So meron tayong tatlong kulay na pwedeng pagpilian. Ang hawak ko ngayon guys, ito yung Onyx Gray. And then meron pa tayong Lake Green at yung Pebble White. At sa pagkakaalam ko guys, itong Onyx Gray at yung Lake Green, sila yung merong glossy finish sa back cover. While yung Pebble White naman, yan yung merong matte finish. Kung curious kayo kung ano yung itsura ng Redmi Note 10 kapag matte finish siya, check nyo guys yung Hardware Voyage. Nag-unbox din siya ng Redmi Note 10 at yung nireview niya yung Pebble White. Plastic material yung back panel nitong Redmi Note 10. Pero kung check nyo ng maigi, ayan o, plastic lang pala yan. Pero bakit hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to? Tsaka hindi pa nilike yung video eh. Like mo muna. Dali, like mo. Yung notification bell, okay na din? Okay na? Alright, nice. So yun nga guys, although plastic yung back panel nitong Redmi Note 10, which is understandable naman sa presyo nito eh. Bumawi naman sila sa front panel kasi protected ito ng Corning Gorilla Glass 3 at IP53 rated na rin itong Redmi Note 10. So na-appreciate ko guys yung design nito na simple lang pero nakaka-premium siyang tingnan. Yun nga na kahit na plastic lang siya yung design niya is glossy na merong frosted gradient na design. Intindihin nyo na lang, alam ko naman nagigets nyo yung sinasabi ko eh. Sa left side nitong Redmi Note 10, makikita natin dito yung SIM slot. Triple cut siya, meaning guys, pwede tayong maglagay ng dalawang SIM card at isang micro SD card. Sa may upper part naman, meron tayong secondary speaker, IR blaster at microphone. And then sa right side naman yung ating volume rocker, power button / fingerprint scanner. Nagustuhan ko yung bagong design niya na hindi na siya nakalubog. Kumbaga natural na lang kapag pinipindot natin siya or ino-open natin tong phone na to using our fingerprint. At dito naman sa bottom part, again meron tayong another speaker, USB Type-C port, microphone, and yes, andito pa din yung 3.5mm audio jack. Try naman natin yung fingerprint at yung face unlock nito. Check natin kung gaano kabilis mag-scan. Okay, dual speakers. Nung nalaman ko to guys na meron pa rin itong dalawang speaker, sabi ko sa sarili ko, panalo na naman. Kasi ang akala ko dahil meron na ito sa Redmi Note 10 Pro, hindi na nila ikakabit dito sa Redmi Note 10. Alam ko malaking bagay din ang audio, lalo na sa mga taong mahilig makinig ng music habang gumagawa ng homeworks, ng report. Mas clear ang sounds kapag nanonood tayo ng mga movies at mas immersive ang tunog pagdating sa gaming. At para naman may idea kayo kung ano yung tunog ng dual speakers nitong Redmi Note 10, mag-sound test tayo.
Okay, malaking parte ng smartphone yung display at pinaka-importante rin to kasi paano mo nga naman gagamitin tong phone na to kung wala siyang screen or display, di ba? Ano yun? Pakiramdaman na lang. Kuya po inyo, sabaw na naman. Pero anyway guys, atong Redmi Note 10 hindi na naman tayo binitin pagdating sa display. Para sa screen size, meron itong 6.42 inches na merong AMOLED display at merong 2400 by 1080 pixels na resolution. Grabe, para sa 8,000 plus na smartphone, panalo ka na nga sa audio dahil sa kanyang dual speakers, panalo ka pa sa kanyang display dahil sa kanyang mataas na resolution at AMOLED pa. Ang mamimiss lang natin dito sa Redmi Note 10 pagdating sa display is yung 120Hz refresh rate nitong Redmi Note 10 Pro. Pero bukod dun guys, pagdating sa display, solid pa rin to. May modification din to kung saan pwede natin palitan yung color temperature ng mismong screen, depende sa preference mo. At meron din tong reading mode kung saan nire-reduce niya yung amount of blue light. Plus pa dito yung paper mode kung saan pwede tayo mag-add ng paper texture sa screen para ma-reduce naman yung eye strain or pagka-stress ng mga mata natin. For the display, again, AMOLED na to. So makikita natin dito yung deep blacks, yung color saturation, okay naman. Yung viewing angles, walang problema. Kumbaga, perfect display to para sa around 8,000 plus pesos na phone. Pagdating sa performance, equip itong Redmi Note 10 ng Qualcomm Snapdragon 678 chipset na meron naman Adreno 612 na GPU. May 464 at 6128 storage naman ang available dito sa Redmi Note 10. May UFS 2.2 na rin for faster writing speed or mas mabilis na pag-open o pag-process ng mga applications. Kung pansin nyo guys sa ibang smartphones, medyo mabagal mag-open or mag-process ng mga apps kasi wala itong UFS. So good to know na meron itong Redmi Note 10 kahit na nasa budget segment phone lang siya. Merong 5,000 mAh battery na meron naman 33 watts fast charging. Nasa around 1 hour mahigit lang para ma-fully charge itong phone na to from 0 to 100. So pagdating sa chipset which is yung Snapdragon 678, mas mabilis yung CPU at gaming performance nito, mas matipid din sa battery consumption compared to Snapdragon 675. Pero konti lang naman yung difference ng dalawa, nasa 5 to 10% lang. Playing high settings on Asphalt 9, no problem naman pagdating sa performance. May konting frame drops paminsan-minsan pero kayang-kayang i-handle ang graphics. Kung gusto mo naman makita yung performance nitong Redmi Note 10 pagdating sa gaming, abangan mo gagawa ko ng separate video kung saan susubukan natin siya sa iba't ibang games tulad ng NBA 2K20, PUBG, Mobile Legends, LOL, and more. Okay, sa camera naman tayo. Isa sa mga kailangan mo pag-isipan kung kukunin mo ba itong Redmi Note 10 or doon ka sa mas upgraded na Redmi Note 10 Pro. May mga camera feature kasi ang Redmi Note 10 Pro na wala dito sa Redmi Note 10 tulad ng dual video, yung photo at video clone. Sa rear camera naman, yung primary lens natin is 48 megapixel and then meron pa rin itong ultra wide na 8 megapixel, 2 megapixel para sa macro lens at 2 megapixel para sa depth sensor. And then for the selfie camera naman, meron itong 13 megapixel. So dito naman bumawi ang Redmi Note 10 pagdating sa camera kasi it can shoot up to 1080p at 30 to 60 fps at 4K at 30 fps. Ito naman yung mga sample shots na nakuha ko dito sa Redmi Note 10.
Okay, so ito naman yung audio and video quality nitong Redmi Note 10. I'm shooting 4K at 30 FPS. So ito yung itsura ng video recording niya. Okay. Test natin yung autofocus. Mabilis. Alright, check naman natin guys yung ultra-wide. Okay, so ito naman yung ultra-wide nitong Redmi Note 10. Ayan, downscale to 1080p at 30 FPS. Yun lang yung kaya niya guys, wala siyang 4K. At kung mapapansin nyo guys, ayun medyo lag siya. So hindi ko alam kung sa camera ba to mismo or baka meron silang firmware update na ilalabas. Kaya sana maayos nila, no? Kasi medyo hindi maganda yung resulta ng ultra-wide niya. Okay, so ito naman guys yung front camera nitong Redmi Note 10. Ayan, so let's see. Oops. Okay. So medyo lag siya ng konti dito. So sana maayos nila to, no, sa susunod na software update. Maayos nila yung ultra wide at saka yung front camera pagdating sa video recording. Pero tingnan natin dito sa low light. Tingnan natin yung performance niya. Okay, so kaya naman niya dito sa may low light Ayan. So yun lang guys. Sana sa susunod na software update, maayos nila to. Ayan, medyo naglalag siya. And that's it guys for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at nakatulong itong video na to kung naghahanap ka ng review about dito sa Redmi Note 10. Para sa phone na may presyong 8,000 plus pesos, isa ito sa mga ire-recommend ko sa inyo. Unang dahilan dahil sa kanyang display. So madalang lang natin makita yung ganong klaseng display sa ganong klaseng price point. Meron na siyang AMOLED tapos mataas yung resolution niya which is 1080p. Meron siyang dual speakers na makapagbibigay sa atin ng good quality audio. Isa din yun sa madalang din natin makita sa ganong price. And then lastly guys, yung kanyang huge battery. No, meron siyang 5,000 mAh battery and then sinamahan pa nila ng 33 watts fast charging. So sana more budget smartphones to come sa ganitong klaseng specs. I mean sana maging standard na yung AMOLED display at 1080p resolution at saka yung dual speakers sa mga bago pang lalabas na smartphones. In that way kasi kahit na hindi gaano kataas yung budget natin kapag bumibili ng phone, at least may enjoy na natin yung display, may enjoy na natin yung sound quality, pati na rin sa performance. And there you go. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng chill unboxing and review, pinapaya ko na sa'yo kaibigan. Yes, ikaw na mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!